Hello guys, Mikee Mercado here, your one and only plus size Barbie. So today ay gagawa tayo ng isang series at inspired tayong gumawa ng dahil may isa tayong bisita sa comment section below. So basahin nyo, ay yung in-upload ko yun actually sa Facebook ko. May nagpapapansin sa atin. So carry lang yun, wag natin pansinin, baka magka-wrinkle lang tayo sa mukha. At ito na nga yung sinasabi kong series guys, dapat nyong abangan. I-play nyo lahat to. Apat na episode to guys, kasi yung isa is walang nag-attend. So walang nag-send ng picture, ganun. So bali apat lang na series. So may yung asayan nyo na yun. Okay guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe ka na. Huwag mong kakalimutan i-like, share ang video na to sa iyong mga friends para ma-share mo ang good vibes. So ito, may paonting hapyaw tayo sa mga friends natin. Happy 500 subscribers tayo guys. At so ito na sila guys. Mag-subscribe kayo sa channel nila Arabella Luis, Kenny Toshi, Robertson Junio, Raf Kenneth Vlogs, Donabel Peralta, Vincent Ergisa, Coeles Vlogs, and James Deomar. Ayan, so ngayon naman is dumako na tayo sa ating shoutout guys. So shoutout kay Glenn Bryan, Beverly Barreto, Jiro Kalimlim, Maki Mendoza, James Ivan Margate, Charles Aliado, John Paul Gebian, Vince Mabano Carino, Diana Angel, Gerald Ken, Alison Flamingo, Lara Camille. Last but not the least is yung kay Kuya Ernesto Alangco ng Ormoc City. Ayan, shoutout sa inyo guys at keep on watching and supporting the Family Barbie. So, malapit na tayo mag 1K guys. Subscribe. Without further ado, let's get into the video. Ayan, so bago pala tayo mag-start guys, is-explain ko yung mechanics. So, apat na category ito, boy, girl, bisexual, and gay. So ngayon, nagpa-send ako ng pictures sa kanila through Messenger and sa Facebook yung post ko. At i-judge natin sila kung sila ba ay PAK o WAPAK. Ayan. So, ang ingay ng asaya na natin sila. Dito ako sa labas ngayon. So, yung PAK, ibig sabihin niya guys, is maganda. So, ayan, maganda or pogi. Pero pag sinabi natin WAPAK, yun yung super duper ganda at super duper pogi. Ngayon naman, wala tayong sasabihin pangit dito. Kasi alam nyo na, baka mag-irit na naman ng ulo sa atin yung ating isang bisita sa comment section. So, shoutout sa'yo. Kung panonoodin mo man ito, shoutout sa'yo. Thank you so much. Ini-inspire mo akong gumawa ng vlog na iba't iba. So, para sa'yo to, isang PAK na WAPAK. Ayan. So, let's go na sa ating video. Ayun guys, sa kategoryeng ito pala is itong unahin natin ay boys, category ng boys. So, ang una natin ay si Miko Tujo. So, si Miko Tujo ay sa kanyang picture. Ito yung laptop ko, dito na ako titignan. Ayan, sa picture niya, napakaangas, tignan. Maganda yung damit, I like it. Tapos yung bag, yan yung gusto kong bag, yung sling bag. So, para sa'yo is WAPAK. Ayan, WAPAK para sa'yo. Next naman natin is si Dexter Rene Odon Fernandez. So, shoutout sa'yo. So, very cute yung picture niya dito. At saka, ewan ko ba, nai-inlove na ata. Charot! Hindi ako may inlove sa'yo. So, eto, para kay Dexter is WAPAK. Para sa'yo, Dexter. Next naman is kay Kuya Adrian Jimenez. Tama ba? Basta Adrian. Ayan. Para sa'yo, dahil ang angas mo dito sa picture ito, isang WAPAK para sa'yo. Ayan. So, judge natin yan ha. I-judge natin sila. Next naman guys is si Ariel Musada. So, para sa'yo, dahil effort ng damit, para sa effort mo to, WAPAK. Ayan. So, mabilisan tayo guys kasi ang daming nag-send ng pictures. Napansin nyo naman yan sa post ko. Ito naman si Blue ay ito. Ayan, si Blue carry siya. So, ang bibigay ko sa kanya is PAK.
Ayan. Next naman tayo ay si Carl. Ayan, ang layo-layo ng picture mo, Carl. So, intrams pata ito. So, para dyan sa malayong picture mo ay isang malaking pack partner. Yun. Next naman guys is si Darwin Valdez. So, kaklase ko to ngayong college pero nag-transfer siya sa school, ng ibang school. So, hindi ko siya kaklase. So, ayun. Para sa kanya, napakaangas. Kaya pero keri-keri lang. Pack. Isang pack sa'yo. At para sa itong flag na to. Next naman is si Dennis Torio. Ayan. So, pwede na siyang pang-artista. Sabi niya, are you lost baby? Are you lost baby girl? Kwanto. Look up, yes. So, ito siya. WAPAK para sa'yo. Ayan. 7 minutes na, guys. Next naman is si Kuya Dran Reb Fernandez. So, ayan si Kuya Dran Reb. Nagkamali pa siya kanina pinagsundan. Pero okay lang yun. Hindi nakaka-turn off yun. So, para sa'yo, isang malaking pack. Pack lang muna. Kasi ang layo ng picture mo eh. Next naman is si Adrian. Adrian ba to? Cornelia. Ayan. So, eto siya guys. Isang malaking pack. Pack lang muna. Kasi, ang layo. Gusto ko makita yung buong body figure. Ay, ang ganda ko dito sa part na to. Ayan, pang thumbnail. Next naman is si Kuya G-Boy Alipi na may pa-abs. Dahil dyan sa abs mo, isang malaking wapak. Wapak para sa'yo. Ayan, si Glenn Bryan, ka-badminton namin to sa school, sa Pangasinan State University, Bayambang Campus. So, nakikita ko yung mga picture nito, always, para sa akin na, always wapak. Ayan. Always wapak sa yung mga picture ni Brian. Next naman is ang anak-anakan kong si Gustav, Carl Gustav, naglalaro dito ng badminton. So, ay, ang cute ng bansa, ay ano ng bansa na, cute-cute yung anak ko. So, isang malaking pack para sa iyo, anak. Next is si John Paul, kaya Biab. So, para kay John Paul, tinutukan ako ng barel, hindi po ako lalaban. Isang malaking wapak, ayan, wapak para sa iyo. At, kay Jack Torres naman na nag-send, nag-subscribe na daw siya sa channel ko. Ayan. Dahil nag-subscribe ka, isang malaking wapak. Ayan. Mabilisan talaga tayo. Ito hindi ko to, Jomer ata ang pangalan nito eh. Kasi special science to dati. Kabatch ko to sa BN, sa Bayambang National High School. At syempre ang gwapo yun. Naging crush ko yan dati. Pero kaya lang, ayan o. Wapak para sa'yo. Dahil naging crush kita dati. Next, si Kuya King Jeffrey Baratang. So, isang malaking pack. Para sa'yo din to, itong flag na to. Next, kay Jan Noah naman tayo. Mabilisan lang tayo guys, pasensya na. Kasi mahirap mag-edit. So, binigyan ko lang kayo ng video para ma-entertain tayo lahat. At ayan, so si Noah, siya yung naka-facial sa akin sa volleyball dati. So ayan, isang malaking pack para sa'yo. Okay, last ba to? Si Kuya Tetsuya na may pa-abs din. Dahil sa abs na yan, isang malaking wapak. Ayan. Okay, yun lang guys para sa ating boy category. At sana na-enjoy itong video na to. Hindi na ako masyado magsasalita ng ending. Sa next video na lang. So, ayun nga guys. At this video, always remember, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Mikeelicious. Bye guys! Watch nyo yung isang video. Lalagay ko dito guys yung video, ayan, click nyo na to, panoorin nyo yan, tapos click nyo rin to para mag-subscribe sa aking channel. Ayan, click nyo muna, yan, perfect, thank you. Wapak.